Parang butong sa akong lubi. Hoy! Ano naman ngawat ka maglubi? Ay, inyo nga din eh. Oo. Ay naman, ako sila nga na. Pisaha ko na ni. Uy, ako na. Tap. Ay mo naog ko. Oh, naog. Hoy, nga nangat ka maglubi. Iyo na ako sila nga doon na. Iha ko na yung lubi. Hindi, ako na. Ang imo nga yan eh. Oslo ba ako ng imong lubi? Eh, ako tunog sa akong utan. Okay ra. Kira. Pero sunod, Siya mo otro. mga gyapon ko. Hindi na pwede.